ganyan po talaga siya. Hindi na talaga yan magbabago. Hindi nga ako nakapaglinis. Kibo na ito. Oh, yan guys. Nagluto ako guys ng ano. Nagluto ako ng prime rib. Hindi prime rib. Prime rib bone na kinat namin into steak. So, nagluto ako nilagay ko sa oven. Mamaya pa yan guys. At nagluto din ako ng rice. Everybody's here in the kitchen. My baby's here too. You gotta wait till he says a kiddo. Stop wiggling, you gotta wait. He need haircut, guys. Look at his head. Look at him. No. And this parsley, I have to let it dry that I can put this at freezer, guys. Look, oh. I have to put this here. Para malagay ko sa freezer. Kasi sayang, uy, na. Last kong bili nito, meron kong binili, natapon ko. Nag-ano siya. So, kaya, yaon. I let it cold dry a little bit. So, ito yung niluto natin, rice. And then yung ating with gulay. Hala. Basa. Yan. Tawagan ko din yung Pilipinas. Paalis na yung sa ano kasi sila nagpasko. At New Year, nag-New Year sa Davao ba? So kailangan kong tawagan. Pauwi na daw sila sa ano? Sa bukid. Patungong bukid. So let's call them. Tapos na guys. Habang nagluluto ako dito, Tamis doing laundry too. Adoy, ning banaha. Bana! Come on na, let's eat na banana. Pakainin na natin itong ating banaho. Yep. Kasi baka magwala na ito. Kanina pa ito, pabalik-balik sa refrigerator. No? So, ang dami kong hugasan. I'll wash it tomorrow. A lot of washing. Okay. So, ito yung tubig. Arahay nako talaga buhay na to. What we're gonna heat for your plate? Ganito. Puno ang plato, guys. Tami can pick. You can pick. Hi guys. Honey? Huh? Arugula, there's no arugula. It's all cheese. Pasta? Huh? No? Okay. Tika muna guys. Mag-ready lang ako ng aming ipapalato. Okay. Water, love. Hi guys, tulog ako guys maaga. And I don't want any cellphone. So wala akong cellphone ngayon dito sa ating counter. Nilagay ko sa living room. Kasi hindi ko kaya. Sobrang sakit ang ulo ko. Iba pakiramdam ko ngayon. Sakit ng dito ko gilid. Hindi ko alam guys kung anong nangyari. Sobrang pangit pakiramdam ko talaga. So kaya matulog na ako dito na walang disturbo.
I'm going with Tommy just to scroll the phone. So annoying. It's like it's a crazy thing because there's no good videos sa kanyang cellphone. We have different opinions on what's good. It's like he can't even watch the freaking thing. Governor Walz is Huh? I don't watch my hero. Hi guys. So, dito na tayo sa Bronx. Paano na kami? Palusot-lusot na kami sa ay. Huh? Raise the price again. Of course, how much? I don't know. The sign said new tolls going back. Yeah. This thing is just keep going up. New York over there, guys. Oh, I think that's Jersey. in half a mile. Keep left onto I-495 Kain tayo, eastbound. guys. When I get hungry, I get cranky. And it get worse. It's here. There is napkin here. The rice, that's easy to get rid of. Malapit na kami. And kahiyo na akong bana. Nandito na kami sa ano na lang, 17 minutes. Makarating na kami doon. And kahiyo na kayo yan siya, guys. Nagkuha man yan siya kwarta sa bangko the other day. At ngayon, hindi niya alam kung nadala niya lahat. Kasi ang sigarilyo dito, guys, makagastos yan siya ng mga 600 ganon. Plus meron pang nagpabili. 2. So, kaya sabi pa niya, hala, baka hindi ko nadala lahat yung mga kinuha daw niya sa bangko. So, we're looking for Dunkin Donut at saka kailangan niyang tignan yung kung okay ba yung ano niya dala. And then if not, kung hindi enough, then I guess mag-ano siya, stop to the moon. Stop sa bangko. Pero kapag uwi na siya, kailangan niyang bumili ng kape para naman makaano siya, makaihi. Dunkin Donut talaga, guys, ihianan siya. Tsaka, daming binili. Kalukuhan itong asawa ko. Ganyan po talaga siya. Hindi na talaga yan magbabago. Galing kami sa kaibigan ni Mr. Nag-isap lang kami para yung sigarilyo. Hello, look at that driver, han. Wow. Yeah. So, dinadrop lang namin yung sigarilyo na Prepare to exit the highway in 2.1 yung miles. pinabili niya sa and amin. exit 29A. Pagkatapos, nag-hangout lang kami sandali, uminom si Tami ng kape, biyahe ulit, at saka iba yung pakiramdam ko. Sleepy, sakit ng tiyan. Sabi ko I told Tami that I think I have a panuhot. He doesn't know what is panuhot means. It's really not good, but I hope I have my efficacent, because I think efficacent will help the panuhot. So, but I don't have it. Guroy, look, dito kami dito. And sakit aking ulo. Hindi masyadong sakit, pero sakit. And then I think kulang din ako sa tulog, oy. I keep waking up last night, han. It's like, huh? Me too. Maraming Bronx, guys. 260 for a cigarette. Two rims. It's a rim, right?
Kaihiyo na kay ko guys. Hungry, so I'm gonna eat a little bit. Maybe I should eat. Huh? No. I'm not gonna eat so much, because so, tara, punta tayo sa kapatid ni Tamix. Kakarating lang namin and aalis na naman pa. Anyway, thank you so much for watching. Bye. Napagod ako guys, as in katulugon kay ko. Anyway, I'll see you next time. See you tomorrow or see you the next day or whenever. Kasi guys, nang oras, 5 o'clock na, and then mag-dinner. Adoy, ito yung pinakaayaw ko, yung pagod ako, gusto ko matulog, kalibangon man ko. Nakakalimtan saan ang kalibangon.